Okay, ito na yung angke tsaka yung motor. Tapos may installation na rin papunta sa labas, and then ito na lang sa loob. Dito magagaling yung lahat ng installation ng bahay. So pinaplano ko siya dito, tatakbo doon sa kabilang toilet, tapos dire-diretso na. So yun yung gagawin ko ngayon. Okay, let's do this. Of course, yung ating PPR Fusion, syempre kailangan natin ng mahabang cable, extension cable. Para sa mahabang extension cable, Mengtai 50 meters. Alright. Painitin na natin to. Itong maganda rito sa Mengtai, so yung saksakan niya universal, kaya kahit anong klase ng standard yung gamitin, pwede siya. So no need to use adapter. Ayan. Okay. Tapos hintayin natin itong mag-red. Okay, bali ito na yun, oh. Yung ayan, isang papunta dito sa lababo dito, tapos isa naman papunta roon sa washing machine doon. So yan na yung connection. So from there tatakbo siya diretso papunta sa unang banyo sa labas. So yan yung ginagawa ko ngayon. Okay, tuloy natin. Okay, bali gumawa ako ng magiging pinaka tawag dito check valve, tawag dito gate valve nung supply sa toilet. Para pagka nagka-problema yung nagka-problema yung gripo dito sa toilet, sasara lang to, mawawala na ng supply. So kaya ko siya itinayo na ganito para niready ko siya sa sa pinaka flooring. So nakalutang siya sa flooring dapat.
Eto, ganito yung magiging ayos niya dito. Yun. Okay, tuloy ko muna. Okay, mga kadiskarte, ito na yung update. So, yung linya ng tubig ay parating na doon sa dulo. So, naayos ko na lang yung papasok dito sa toilet sa loob. So, tuloy ko lang. Okay, pakita ko lang sa iyo kung gaano ka-effective ito. Yan. You know, ganda ng putol niya. Ayan, pakita ko sa inyo. Habang mainit siya, pag ditikitin, ayun o. So wala na siyang leak dito o. Kasi pumakat na siya. Okay, naputol yung recording ko, naglobat. So ito na yung isa, tapos yung linya ng outlet. So from there pasok dito, magkakaroon ng isang linya papasok dito sa loob ng bahay para sa tawag dito, sa lababo sa loob. Tapos yung isa na to doon para sa washing machine. Tapos itong linya na to para doon sa magkakaroon uli ng isang lababo sa dirty kitchen. And then here, so nilagyan ko ng gate valve para dito sa loob ng toilet sa isa na to. So pag nagka problema dito sa toilet, isasarado lang to. Yan, pumasok doon. Ito. Tapos ito pasok lang, lalabas dito sa kabila. So yung isa sa toilet, tapos itong umisplit na to dito. Ayan, iikot siya dito sa bahay. And then same line ng pipeline, ito yung binutas ko dito dati para sa mga tubo ng outlet ng toilet. At saka ito yung papunta rin sa pondo. Ito naman gate valve para dito sa loob ng toilet na to. Pag nagka problema din dun sa loob, sarado mo lang to. Yan. So mawawala na ng supply yung mga gripo dun. Yan. So bali kaya siya nakataas na ganyan kasi ganito yung flooring niya. So papasok to, inulutan ko siya sa flooring. Tapos ito yung main line, ayan, tatakbo doon. Dito pala meron ding isang para sa gripo, tatawid dito. Tapos
Tapos meron siyang drainage. So, yan yung na-accomplish ko. So, itutuloy ko na lang. Ito. Tatawid siya dito gano'n sa ilalim niyan. Tapos nilagyan ko ng isang gripo dito. Pero yung main line niya, ito. Ayan. Dito sa linya ng gripo na to, yung kulay blue. Dito ko siya pagdudugtungin. Pero lalagyan ko siya ng gate valve. Ayan. Ang kulay blue na yun, nakalinya na sa labas. So, ito yan eh, yung main line na yan. Ayan, yung tumakbo doon sa pinaka motor. Ayun, doon. So ayun mga kadiskarte, tutuloy ko lang yung trabaho ko ngayong araw na ito. Ayan. Tutuloy natin para baka sakaling matapos ko ngayon. God bless you.